Kanino nakasalalay ang success mo sa abroad? Sa gobyerno ba natin sa Pilipinas? Si President Duterte ba? Siya ba ang may control? Yung mga senador ba ang may control? Yung employer mo ba? Yung boss mo? Yung mga tao ba sa paligid mo? Sino? Kanino nakasalalay? Of course, setting aside our faith and belief, of course, na may plano magandang Panginoon sa atin. Pero dito, binigyan tayo ng Panginoon ng freedom, ng katalinuhan, ng brilliance to decide for ourselves. Kapwa overseas Filipino workers, ang success mo sa abroad ay nakasalalay sa iyo. Oo, ikaw, sa iyo. Okay, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw po sa inyong lahat. My name is Jonas. I'm your overseas Filipino workers advocate. Isa po akong nurse. I'm also a preacher of the feast of man. Isa po akong book author. Here's my book. Ayan. Overseas to Overflowing Richness. Available na po siya after 2 weeks siguro dito sa Oman. I have 1,000 copies. Sana makagrab ka. Anyway, isa rin po akong regional nurse researcher. So, ngayon, pag-usapan na natin na. Punta na tayo sa business. Let's go straight to our topic for today. Ang success mo sa abroad ay nakasalalay hindi sa magulang mo, sa mga kapatid mo, sa gobyerno, kay Duterte, sa presidente, sa employer, sa boss mo, kundi nakasalalay sa iyo. Okay? It's really frustrating, you know, whenever you hear someone blaming others. And just a little bit of background, yun po yung ugali ko. Hey, present. Ganoon ako noon, nung nagsisimula pa lang ako, I really believe na maraming taong may kasalanan sa akin. Even the government is, you know, galit ako sa gobyerno, galit ako sa mga siguro boss or mga nakakapalibot sa akin na kaya hindi ako nag-move forward dahil sa mga tao na ito. And yun nga, totoo, hindi talaga ako nag-move forward. Kasi complain lang ng complain, wala naman akong ginagawa sa sarili ko. Anyway, I will give you 3 powerful advice. Please lang, please, fellow overseas Filipino workers, I want to preach this to you. This is very powerful. I hope you will watch this 3 powerful steps para malaman mo kung paano maging successful sa abroad. I want to reinforce to you that it's up to you. It is up to you. Ikaw ang may decision. Ikaw ang may kayang gawin. Ikaw ang may choice kung anong gagawin mo sa buhay mo sa abroad. Okay? So, simulan na natin. Number 1 is this. Stop the blame game. Stop being the victim. Di ba pag nagkukwento ka sa mga tao, kasi ganito kasi sila sa Pilipinas, kasi ganito ang gobyerno namin, that's why we are, kasi ang dami mong problema, kasi yung gobyerno hindi kami pinoprotektahan, kasi yung ang gulo-gulo, kasi yung boss ko ganito, kasi yung trabaho ko ganito. May mga janitor or may mga siguro kaparehas ang trabaho mo that they are successful. May mga nurses, mahilig mag-complain na nurses, may mga nurses na successful. May mga business owners na nagiging successful. May mga engineers, may mga domestic workers alone na nagkakaroon ng mga negosyo sa Pilipinas, nagiging successful dito. Secretary, nag-work, pero nagkaroon ng mga business. Ano yun? Sheer luck? Of course not. That's their decision because what they did is that they stopped blaming other people because they became accountable. Okay? Itigil mo na. Kung bakit magulo ang pera mo, hindi dahil sa pamilya mo. Kung broke ka, hindi dahil sa humihingi sa'yo. Kung mahirap ang buhay mo, nahirapan ka sa abroad, hindi dahil sa mga taong nakapaligid sa'yo. It's all because it's actually a product of your decision. So there's no one to blame here except you. But I do not advise to blame yourself. What you need to do right now is to reflect. Saan nga ba ako nagkamali? Ano kayang maitatama ko? Diba? Ano kayang mga lessons ang makukuha ko dito? So when you forgive other people, you let go of those, especially mga out of your control, yung presidente ng Pilipinas na sinisisi mo kaya ganyan ka, di ba? Or kaya ang sinisisi mo yung boss mo, hindi yun eh. Hanggat nakikita mong ang problema ay ang mga ibang tao sa paligid mo, ibig sabihin sila ang makakasolusyon sa'yo. But once you think na ang problema is ikaw, then you can solve the problem. Okay? Number 1 is this. Nakasalalay sa'yo ang success mo sa abroad. Paano? Kailangan i-stop mo na ang blame game. Itigil mo na ang kaka-blame. Itigil mo na ang kakasabi na silang dahilan kaya hindi ka nag-move forward. Itigil mo na yan. Walang pupuntahan yan. Hindi ka dadalhin yan sa elevate, sa taas ng tugatog ng tagumpay. Hindi ka makakapunta doon hanggat naninisi ka ng naninisi ng ibang tao. Okay?
Pagkatapos mong itigil mo na yung paninisi mo sa mga tao, sa gobyerno natin, sa gobyerno ng bansang pinagtatrabuhan mo, pagkatapos mong itigil yung kakasisi sa kanila, you move forward to the next step. You know what's that? Be accountable. If the problem is me, then the solution is me. If ako palang gumagawa ng mga problema, then the solution is with me. You always have a choice. Be accountable means gagawa ka ng paraan so that you can overcome whatever obstacle that you have right now. May problema ka sa pera, maghanap ka ng paraan. Paano ko yung mai-settle ang mga utang ko? Ano kaya pwede kong gawin para magkaroon ng extra income? Ano kaya gawin ko para mas makatipid ako sa pera ko? Hindi yung, I really don't believe na powerless tayo eh. May mga nagsasabi kasi, wala na akong choice. Talaga ba? Actually, choosing that is already a choice. Choosing not to act is already a choice. Yung sinasabing wala akong choice, that's already a choice. Means you do not want to do anything about it. Diba? So, be accountable means I will stand. I have to admit that I made mistakes. I have to blame myself, but I choose to forgive myself. And I will work every day just to correct the mistakes that I committed, just to look forward for better days, just to look forward to start for new beginnings, diba? Be accountable means nasa sayo, nasa decision mo, nasa mga gagawin mo. Kaya dapat araw-araw look for ways so that you can correct the mistakes of yesterday. Ano yung mga nagawa mong mali, especially sa iba't ibang aspeto ng buhay mo, sa pera, sa relationship, sa career, sa buhay mo, sa mga pangarap mo, di ba? So yun lang po yun. Number 2 is be accountable. And number 3 is this. Pag be accountable means you are always affirming yourself that kaya mo, ikaw may dahilan, ikaw makakasolve ng mga problema mo, ikaw ang makakapag-decide kung ano talaga nakakaganda sa'yo. Last but not the least is act. It's not over when you admit that, okay, I'll be accountable by words. Faith is dead without action. So you need to act. Don't just tell yourself those things. You need to go out of the field and roll your sleeves and get to work. Diba? Get the work done. Gawin mga trabaho mo. Ano mga pangarap mo? Anong gusto mong i-improve sa sarili mo? Then magtrabaho ka. Gusto mong pumunta sa ibang bansa? Gusto mong mag-transfer sa ibang bansa? Then take your IELTS. Mag-review ka. Be accountable. Galaw-galaw. Hindi yung next month, next year, naabot ka na ng ilang years, hindi ka pa nag-act sa mga pangarap mo. Gusto mong maging vlogger ni isa, dalawang video, pangalan pa lang ng channel mo, hindi mo na alam kung ano. Mag-act ka na. The real failure is not actually doing it and then you did not hit your goal. The real failure is not doing it at all. So act. I advise you to act. The conclusion is this. Life is a matter of choice. At the end of the day, you are the product of your own choice, of your own decision. So, you should not blame anyone for whatever you have right now. Kung nahihirapan ka sa buhay ngayon, please be accountable. Tanggapin mo na isa sa mga naging decision mo na mali. Isa sa mga nagawa mong decision ay mali. Kaya ganyan ang kinalabasan. Okay? You have to admit that. And then, mag-commit ka na. Sana hindi mo na ulitin or sana ma-improve mo na. Sana magbago ka na, di ba? So that the next time you already know what to do. Going back again, I want to preach this to emphasize this to each and every one of you. Pag sinasabi mong no choice ka na dyan sa buhay mo na yan, that's already a choice. I believe that you have bigger choices. Choices to dream big, choices to improve your finances, to start your own business, to shift to other country, to improve your relationship, to go home for good and start a business. You always have a choice. At the end of the day, buhay mo yan, ikaw magpipirma sa papel na yan, ikaw mag-apply ng examination na yan, ikaw magpapadala ng pera na yan, ikaw nagbabudget na yan. Huwag mo sabihin na kontrolado ka ng ibang tao because that is your life. Okay? Sana po na-bless ka. Ang gusto ko lang naman mangyari is tanggapin mo, di ba? Na ikaw talaga ang may kagawa. Kung maging successful ka na, hindi ko naman sasabihin na that's because of the product of, because of other people. Of course, it's because of you. Either way around, you hit your goal or not, nasa sayo pa yan. Kung ma-hit mo ang goal mo, congratulations, good job. Okay. I want to pray to each and every one of you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our dear and ever-loving God, we praise and glorify your name. Salamat, Panginoon, sa araw na ito. Sa mga nanonood, Lord, may you continue to bless these people. Sana may magpatuloy mo silang gabayan sa araw-araw nilang buhay. Lord, teach our hearts to be accountable. Lord, sana gamitin namin ang katalinuhan, ang brilliance na itinanim mo sa aming mga isip at aming mga puso. We glorify your name. This pray we ask in the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa panonood. Para sa mas marami pang Usapang OFW, please click the subscribe button. Ayan. Pakiclick na rin yung bell para updated ka lagi. I have over hundreds of videos about OFWs na lang kung may inspire kapag di ka busy panoorin mo. At i-share mo na din sa mga kaibigan mo, kakilala mo, baka ma-inspire mo sila. Okay? Maraming salamat po from the bottom of my heart. Thank you so much. I value you. I pray for you. Sana maulanin ka pa ng biyaya at pagpapala. Sana matupad na ng mga pangarap mo. Okay? Lagi mo lang tatandaan, ang ibig sabihin ng OFW ay Overseas Filipino Winners. Bye-bye. God bless. God bless. God bless. Bye-bye.